Anak ka ng pating, oh. Saka ka lumabas. Scarecrow. Ayan po, ganyan na po magtanggal. Undox. So yung mga tamago, ito yung mga bug ngayon. Kapag i-harvest mo na, nai-stack siya sa 1 minute. So ang kailangan mong gawin dyan, wala. Developer makakaayos niyan. Kamo, nag-iumikot to. Wala nang silbi tong robot na to. So yung mga tamago, kung napansin nyo, diniligan ko pa rin kahit 1 minute na. Baka sakaling gumana eh. Tignan natin kung paano natin i-harvest to. Problema to. Dami yung nagwawala sa Discord. So ito dapat yung i-harvest ko. Ngayon may nakalagay na 45 hours pa. Ngayon ito yung hindi ko i-harvest. Ano naman yung na-stock dito? Ayun, nagbago rin, oh. 45 and 44. Oops, nagbago ulit. Kitang-kita nyo, ha. Nagmumulto na naman. Oh, nagbago ulit. Remove ko kaya. So, ayun mga tamago. Ito, so, sabi ni Comparing Jamming, yung mga nireport natin na bug ay ginagawa na nila ng paraan. So, ito yung una, oh, yung missing seed when you purchase new offering. So, ayan, oh, status being fixed. Eh, wala naman tayong biniling seed, eh. So, okay lang yan. Tsaka napakamahal nito, itong new offering na yan. 2,999 ata yan. Ito yung pinakamatinding problema. Problem, timer stock at 0001. Display error. So, inaayos na nila to. Maghintay-hintay lang tayo. Ngayon, merong sinasabi na after 24 hours, pag hindi mo na-harvest, goodbye LE na. Eh, dapat makakompensate tayo dito sa error na to. Dapat ibalik nila yun. So, tingnan natin. So, ayan sa mga gustong pumasok pa lang sa PBU, ito yung mga hinaharap namin. Minsan hindi maka-login, puro error, puro bugs. So nasa sa inyo yan kung papasok ba kayo dito o ano. Isa pa, ang mahal na 1,000 plus. Pero ako, masasabi ko, sulit naman sa akin. Kasi ROI na ako eh. Pero ayun nga, tsaka nakikita naman natin. Ayan naano na nga ni paring Jangmin inaayos niya na nga eh. Problem, swap PBU to LE. But your LE balance doesn't change. So inaayos na rin yun. Ang hirap yata ngayon mag-convert. So yung mga nagbabalak na gumawa pa ng second account, siguro hintayin nyo muna yung update. Ako, gagawa pa rin ako ng isa. Pero antayin ko na muna maayos to. Seeds drop from your farm can't be picked up. Hindi daw mapulot. Wala sigurong arinola. Pang-limang problema, don't receive pots after buying. Ayan, nawawala. Nawawala yung mga arinolang binibili natin. Nagbabayad tayo. Ito pa, negative pots. Ayan, mga inaayos naman nila yung mga problema na yan. Pinakamarami dyan, Pinoy, diba? Dami natin, guys. So, sa mga hindi naka-harvest ng halaman nila, hintay-hintayin nyo lang, baka naman ibalik. Baka wala tayong magagawa, nasa testing phase pa lang tayo. Wala pa talaga yung game. So, tiis-tiis muna doon sa mga nakapasok na. Doon naman sa mga hindi pa, mag-isip-isip din muna kayo. Kaya nyo ba tong ganitong sistema o hindi? Kasi kaming naandito, lalo sa Tamago Warriors, kayang-kaya namin yan. Marunong kaming maghintay. So guys, ito yung mga problema. Kita-kita nyo naman, ang daming problema pa sa Plant vs Undead. Ayan, bago kayo pumasok, mag-research muna kayo, tignan nyo muna, makibalita muna kayo. Ako, kita nyo naman, patas ako hindi ko pinopromote, hindi ko dine-demote. Nasabi ko lang yung nakikita natin. Kasi ito mga tamago, kita nyo naman tong repolyo na to. Na-stuck na siya dito, 1 minute. Di na gumalaw yan. Ito naman, si mama, dinapuan naman ng undox. Tapos may nakatanim akong, may nakapending ako na apat na repolyo. So wala naman tayong pambili ng pot. Hinihintay ko nga sana tong harvest na ito. Wala eh. So baka gawin natin, mag-review na lang muna tayo ng ibang game. So yun lang mga tamago, balitaan ko ulit kayo kapag may mga pagka may mga balita. Kasi ang dami nagtatanong, bakit daw di nila ma-harvest? Paano daw ba mag-harvest? So wala tayong kasagutan sa ngayon. Kasi ayan stuck na rin ako eh. Kaya dun sa mga namang problema dyan, hintay-hintay lang kayo kasi as of now, nag-a-upgrade ng server ang Plant vs Undead. So pinapaganda nila guys. Inaayos nila yung mga problema. Baka next update, sabay-sabay na tayo makapasok dyan, wala nang bots. Paganda na ng paganda to. Tingin ko lang. Hintayin nyo lang, ginagawa na ni paring Jangmin. So ayun lang. Tamago out. It's a